mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Yung perang ibinibigay ko sa boyfriend ko ay ibinabayad niya pala sa lalaki for sex. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Lagi ko kayong pinakikinggan. At gusto ko lang magbahagi ng karanasan ko sa buhay. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jessica. At ito, ang aking secret file. Noong 2019, nagsimulang magulo ang buhay ko. Kasal ako at 6 na taon na kaming ng partner ko noon. Meron kaming problema. Napakabastos niya sa mga magulang ko. Hindi niya ito nirerespeto. At ayaw ko noon. Siguro, maswerte ako na hindi pa kami nagkakaanak. Pero malas din. Dahil hindi kami makabuo. Dahil na rin siguro sa stress ko sa asawa ko. Kaya naman sa trabaho ko nililibang ang sarili ko. Dumating ang araw ng Christmas party namin. Inilibot ko ang paningin ko. Wala man lang akong makitang kaedad ko o kahit pogi. Hanggang sa bigla na lang may tumabi sa akin. Itago natin siya sa pangalang Roger. Gwapo siya at mabango pa. Naging masaya ang table namin noon at doon ako inasar-asar ng mga katrabaho ko. Nagbiro pa nga ako sa kanila. Sabi ko, "Nako, nakita ko na yata ang magiging kabit ko." Pero biro lang talaga yon, DJ Rocky at DJ Jello. Habang tumatagal, nagkakalabuan na kami ng asawa ko. Nalulong siya sa sugal at naubos niya ang lahat ng savings namin. Naging dahilan yon para tuldukan na talaga ang relasyon namin. Bukod pa roon, meron siyang ibang babae. Nilet go ko ang asawa ko at nag-focus sa trabaho ko. Si Roger, ipinartner sa akin sa trabaho. Siya pala ang magiging assistant ko. Naging palagay ang loob ko sa kanya. Nagkamabutihan kami. Marami nga sa mga kaibigan at katrabaho ko ang nagsasabi sa akin, "Okay na yung mga biru-biruan lang pero wag ka na dyan. Uy, tigil-tigilan mo ang pagsama dyan ha." At paulit-ulit ko silang tinatanong, bakit? Pero walang makapagsabi sa akin ng totoo. Hanggang sa nanaig ang curiosity ko
At ako na mismo ang tumuklas kung ano ang meron kay Roger. Kaso nagkamali ako sa pagiging curious ko. Minahal ko siya. Doon nagsimula na akong lumubog. Lumubog sa utang. Hindi ko na nabantayan ang sarili ko. Halos ang ginagawa ko na lang ay kumayod ng kumayod para mabigyan lang siya ng pera. Dahil nakita ko ang buhay niya. DJ Rocky at DJ Jello. Wala nang magulang si Roger. Patay na pareho. Mag-isa na lang siya sa buhay. May mga kapatid siya pero may kanya-kanya na silang buhay. Sabi pa nga sa akin ni Roger, kung hindi ako kikilos, hindi ako makakakain. Tapos nalaman kong pinalayas siya sa tinutuluyan niya. Ako ang naging katuwang niya sa lahat. Ako ang sumalo sa kanya. Kumuha kami ng inuupahang bahay. Ako ang nagpresentang magbayad ng rent. May internet pa. At sa totoo lang, pakiramdam ko, parang nagiging sugar mommy niya ako. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, napagtanto ko na nakaubos na ako ng 150,000 pesos para kay Roger. Isang gabi, nag-inom siya sa amin. Naiwan niya ang cellphone niya. Dito ko na nakita ang katotohanan. Lahat ng mga nakasave sa gallery niya ay puro larawan ng lalaki. Sa 2 taon naming magkasama. Never kaming naghalikan o nag-sex. Napakasakit. Sa pagkakataong yun, nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Ilang linggo ang lumipas. Tuluyan nang naghiwalay kami. Pero kahit anong pigil ko sa damdamin ko, siya pa rin ang isinisigaw nito. Mahal ko pa rin siya. At handa akong bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Nagkabalikan kami. Kaya lang, kinabukasan, hindi na siya nagre-reply. Nagtataka na ako kung bakit. Hindi ako mapakali. Nang biglang pinuntahan ako ng kapatid niya at ng pamangkin niyang babae. Ang balita nila sa akin, nakakulong si Roger. Nadamay raw ito sa isang bypass operation. Napatanong ako bakit. Nagmamadali akong pumunta sa kulungan para makita siya. At nang makita ko siyang nakakulong, doon na ako nasaktan para sa kanya. Lumipas ang mga araw at na-assign ako sa ibang lugar dahil sa trabaho. Nag-double job pa ako
Dahil iniisip ko kung paano ako makakaipon ng pangpiyansa para sa kanya. Nagdasal ako. 2 araw hindi ako makatulog. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng senyales kung dapat ko pa bang tulungan ang taong ito. Then pag uwi ko, nag-message ang pamangkin niya. At sinabi na i-retrieve namin ang Facebook account ni Roger para ma-deactivate ito. Ako ang nag-login. At nang mabuksan ko na, DJ Rocky at DJ Jello, napasabi na lang ako ng, "Oh my God." DJ Rocky at DJ Jello, nalaman ko na yung mga perang ibinibigay ko kay Roger ay ginagamit pala niya para magbayad sa mga lalaki kapalit ng sex. Sobrang dami kong mensaheng nabasa, to the point na halos lumubog ako sa kinauupuan ko. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Kinabukasan, pinuntahan ko siya sa kulungan. Sinabi kong alam ko na. Alam ko na ang lahat. Humingi siya ng tawad sa akin. Handa raw siyang magbago para sa akin. Nahabag naman ako sa kanya. At ayoko na rin dagdagan pa ang stress niya. Dahil alam kong mahirap ang nasa loob ng kulungan. Sa katunayan, araw-araw ay dinadalhan ko pa rin siya ng pagkain at pera. Na para bang ipinapakita ko na hindi ako nasaktan sa mga nalaman ko. Oo, una, nagalit ako. Pero nalusaw ng pagmamahal ang galit na meron ako para sa kanya. And since nasa akin na ang cellphone niya, naisip kong tingnan ang mga iba pang nakasave rito. May nakita ako. Nasa hidden folder. Mga video. Sex videos. Sa ilang taong relasyon namin. Nakikipagrelasyon siya sa iba't ibang lalaki at babae. Sabay-sabay. May mga video pa na sa mismong bahay namin, sa mismong bahay na inuupahan namin nakuha. Ang pinakamasakit, never naman niyang ginawa sa akin yung mga ginawa niya sa iba. Naiintindihan ko naman na silayas siya. Tanggap ko naman kung ano siya. Pero hindi ko akalain na kaya niyang gawin yun sa iba habang pinapaniwala niya ako na matino at seryoso siyang lalaki. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, akala ko siya na yung makakasama ko sa buhay. Kasi lahat ibinibigay ko naman sa kanya. At ipinaparamdam niya sa akin na kung wala ako, wala siya. Na sa akin siya umaasa. At sa pagkakataong ito, parang hindi ko na kayang tuparin ang pagtulong sa kanya. Kasi wala naman akong ginawang mali, kundi maging mabuting tao at girlfriend sa kanya.
Lahat na ibigay ko na eh. At sa dulo, ako pa rin ang nasaktan. Sabi pa niya sa akin, "Baby, sama ako sa'yo sa paglabas ko ha. Magsisimula tayo uli." Umaasa pa rin siya sa akin. Sa ngayon, pakiramdam ko wala ako sa tamang pag-iisip para magdesisyon. Ang naiisip ko lang ay kung worth it pa ba ang pagpupuyat ko, ang pagpapagod ko, ang pagmamahal ko para sa isang taong napakaraming kasalanan na sa akin. Hindi ko siya kayang pabayaan sa loob ng kulungan. Naroroon pa rin ang awa. At sa pagkakataong ito, pinipili ko muna na hindi mo na siya makita at mag-focus ako sa pagtatrabaho. Kaya lang hindi pa rin ako mapalagay. Naiisip ko kung kumusta siya. Ano na kayang lagay niya doon? Nakakain ba siya? Nakakatulog ba siya? Mga ganon. Ewan ko, mababaliw na yata ako, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat na lang dahil sa paraang ito, kahit papano ay gumagaan ang loob ko. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Jessica. At ito, ang aking secret file.